kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 8 minutos na nabilin antes ang Last Shuttle Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Martes petsa 15 sa bulan sang Pebrero sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa kaduang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Rin Bayunita. Updanan kita para sa siyate ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Kadungan na sang Valentine's Day kahapon na Pebrero 14, isa ka 16 anyos sang lalaki ang naaresto dira sa Maya Drug Bypass Operation nga ginapatigayon sang Bacolod Police Station 6. And then Maya 18 anyos man nga lalaki nga pilason matapos sa ginabono sang yaman na mismo kaupod sa pag-inom dira sa Maya Syudad sang Victorias. Sa piyakalinya mga detalye sini with Bombo Grace din Labaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bomberlin, isa ka 16 anyos nga lalaki ang naladakop sa drug bypass operation sa tigayon sa Police Station 6 kapon nga adlaw. So Bomberlin, dito lang pagingalanan ang ining 16 anyos but ini siya ang residente sang Purok Kawayan, Barangay 28 sa siyudad sang Bacolod. Kagkaupo niya ang subject person din mismo sa drug bypass operation amo si John Vincent Villacuatro. John Vincent Villacuatro, nag-edad sa 19 anyos. Ini siya single, naging kilala ka alias Padsaw, studente sang Purok Kawayan, Barangay 28 man. So, ini siya Bomberlin, ginakabing na strict level individual sa Police Station 6. Kaga nakuha sa ilang mga paginakop no isa ka heat seal transparent plastic sachet containing suspected shabu at bypass item, 7 ka mga heat seal transparent plastic sachet na may ulod mga suspected shabu, mayroon at 300 peso bill, bypass money, kaga 170 pesos cash proceeds, mayroon man improvised tutor, isa ka biglog, no, 2 ka disposable lighter, 2 ka brown pouch, isa ka bundle of empty nga plastic sachet, nga ining suspected shabu Bomberlin nagabugad sa 1.5 grams kag may palor nga 10,000 pesos or 10,200 pesos. So ini Bomberlin ang mga suspetsado ang sa investigasyon sa Station 6 of Peter Oscar kung paano sa FPC.
Aha, Valentine's Day kahapon na Bombo Grace. Pero Yes. ginlupot na siya sa prisuhan. Yes, Bombo Erlin, no? Ang kagapon nga adlaw, di napatigayan sa gahapon sa drug bypass operation in Police Station 6, no? Bisan pa nga adlaw sang paghigugma, Bombo Erlin. So, masubo lang kay ka mga lamharon pa sang nagladakpan. Amo gani. So, dira na siya magatenera sa may Social Development Center sa syudad. Yes, Bombo Erlin. Okay. So, Marlene, kada naman kita sa siyudad sa Victoria, sa diin, may isa ka 18 anyos na lalaking biktima sa pangbuno, no? Tuga man mo, Marlene, sa pag-inom-inom nila. Nangyari diri tatlo ka mga suspetsado. Unagid si Jonel Dereza. Jonel Dereza, nagkita sa 20 anyos. Taga si Robel Dereza, 18 anyos. Si Alias Braille, para sa legal nga edad, Bombo Erlin, ang duwa nga mga Dereza ang nagkalatakpan sa mga kapulisan, samtang si Alias Braille ang nakapalagyo, Bombo Erlin. So, sunod sa investigation sa Victoria City Police Station, nga ining biktima nag-inom-inom siya sa mga kaabyanan niya man lang, no, ng mga suspect man, Bombo Erlin, sa pagbuno sa iya. So, lisensya na ang tatlo ka mga suspetsado nga magpauli, but ining biktima, Bombo Erlin, hindi magsugot kay gusto niya pa mag-inom, no? Dito nagtuga ang pagkinagamo upon ang ila sini nga mainit nga argumento, Bombo Erlin, nga nagresulta sa pagbuno sa biktima. Naigoy na siya upon nabunan niya siya sa iyang abdomen upon sa tiyan, Bombo Erlin. Kaga later on, ang iya sini nga amay, no, pag ang isa ka barangay Tano dira nagkadto sa Victoria City Police Station para i-report ang natabo nga sawing incident. Kaga ang lahat first operation ng Tigayon na nagtakpan ng duwa sa mga Dereza, Bombo Erlin. Kulang nga pa siguro mo. Yes, kulang pa, no? Kag siguro na tamaan man sang pagselebrar, no, Bombo Erlin. So, amo na, nagresulta man, no, sang inaway sa tunga sa mga nagiinom na magpabyanay man. Okay, sige. Thank you, Gabe. Mamo Grace. Yes, Bombo Erlin, naman ang balita nga dikikan sa Pasko. Inisip Bombo Grace in Labas na report para sa Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace Linda Lobaton. 2 minutos ang nabilin antas ang sa Shuttle Saga. Payo ni nga balita because sa sugod na buwas sa Pebrero 16, yara na kita sa idalom sa alert level 2 diri sa may syudad sa Bacolod kagasabong man na probinsya sa Negros Occidental. Hasta na sa katapusan na sa bulan na sa Pebrero, upo na nato na diri ang iba na pang mga kasyudaran kag probinsya, halina sa Luzon, diri man sa Maya Visayas, and then Mindanao. Yara lang yan nagapabilin sa alert level 3 ang syudad sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, Guimaras, Zamboanga City, ang Davao de Oro, Davao Occidental, and then ang South Cotabato. However, ang iba na sining mga areas yara na sa alert level 2 from February 16 until na sa petsa 28. So upod na to na din sa may Western Visayas, Aklan, Antique, syudad sang Bacolod, ang probinsya sang Capiz, and then ang province of Negros Occidental. Cebu City, yara naman sa alert level 2, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Bohol, Cebu, ang Negros Oriental, and then ang Siquijor. At the same time, ang Ormoc City, Tacloban City, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, ang Western Samar, Biliran, kag ang Southern Leyte. Istoryanta ni Karondugang sa Bombohanay Big Time, yari na ang Bombo Network News. Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ng Martes, Pebrero 15 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Anti-Money Laundering Council o ang Black and Alerto din ng mga bangko at financial institutions sa posibleng paglaganap ng digital vote buying sa panahon ng halalan. Samantala naman si Senator Manny Pacquiao, binatiko si Pastor Kibuloy na organizer ng debate mamayang gabi. Si Vice President Robredo, Senador Lacson at Mayor Isko naman hindi dadalo.
Samantala naman ang Pilipinas nasa tinaguriang low risk na sa COVID-19 ayon kay DOH Secretary Doki, ang Pangulong Duterte nagbabala pa rin sa mga kriminal sa online selling, may payo din siya sa publiko. Kakulangan naman ng health workers hindi pa rin naririsulba kahit bumaba na ang kaso ng hawaan. Ilang manggagawa sa mga hospital nag-double duty pa rin ayon sa Alliance of Health Workers. Sa international news naman, dagdag na mga fighter jets ng Amerika dumating na rin sa bansang Poland. Filipino community naman sa Ukraine, hinahanda na ang kanilang magiging flight sakaling lumusob ang Russia. Sa sports balita naman, Gilas Pilipinas sinimulan na ang matinding ensayo para sa nalapit na FIBA World Cup Asian Qualifiers. At sa ating entertainment news, unang Pinay na wagi sa Miss Summit International balik bansa, pasalubong ang unang kuruna ng Pilipinas ngayong taon. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pong Nyang Kurman, si Bambil Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, kasama Vote 2022 Campaign Trail Update. Mga kabombo, Kasar Nation, inalerto na rin ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang mga bangko at financial institutions na masusing magbantay at magmonitor ng gusto sa kalakihan o kaya naman ay malakihang mga transaksyon na posibleng maging bahagi pa rin ng money laundering at vote buying activities sa panahon ng halalan. Ang inilabas na advisory ngayon ng AMLAC ay bunsod na rin ang inasahang pagbuhos daw ng mga financial activities kasabay ng election period. Nagpalala rin naman ang AMLAC na ang matutukoy na mga personalidad na masangkot sa tinaguriang dirty money ay dapat na magsagawa ng customer due diligence measures na nakapalob na rin sa Anti-Money Laundering Act noong pang taong 2001. Kung kinakailangan na rapat na masusing i-monitor ang mga customers' transactions at mag-file sa mga suspicious transactions reports. Nalinaw pa ng AMLAC na liban sa mga bangko, kay bilang din sa kanilang inaalerto yung mga tinaguriang financial institutions katulad ng mga pawn shops, mga foreign exchange dealers, mga money changers o mga remittance companies, yung mga jewelry dealers, mga casinos, mga offshore gaming operators at yung mga real estate brokers at developers. Sinabi pa sa statement ng AMLAC na yung mga tinaguriang covered persons ay dapat alam ang pagtukoy sa mga red flag indicators o mga pinaghinalaang aktibidad na maaaring may kinalaman daw sa money laundering activities. Inalimbawa pa ng Anti-Money Laundering Council ang naturang mga red flags na tinatawag na kinabibilangan ng mga large transactions sa loob lamang ng maiksing panahon. Yung mga transaction ay tila inconsistent daw sa mga customers' financial profile o kaya naman ay sa mga negosyo nila. Kabilang naman sa mga suspicious transactions ay kinabibilangan daw ng unjustified large cash deposits at withdrawals, unusual transactions na umano'y katakatakang hindi naman nalilinya sa pang-araw-araw na gawain at tinatawag na structured cash deposits at yung mga money transfers. Nagaliwimbawa pa ang AMLAC ang mga red flags o kainahinala yung pagkakaroon daw ng multiple accounts ng iisang tao lamang at yung paggamit ng ilang money service businesses para magpadala ng pera. Bago pa man ito, ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kung malala ay naglabas na rin ng memorandum noong pangbuwan ng Disyembre sa posibleng paglaganap ng digital vote buying sa panahon ng halalan. Samantala naman, binatikos ni Senador Manny Pacquiao ang organizer ng presidential debate ni Pastor Kibuloy sa pamamagitan ng pag-aari nito na Sunshine Media Network International o SMNI. Ayon kay Pacquiao na isang evangelical Christian ang relihiyon, hindi siya magiging bahagi ng event dahil wanted si Kibuloy sa Amerika dahil sa kasong sex trafficking. Sa isang statement, sinabi ni Pacquiao na hindi niya maatim na maging bahagi ng aktibidad na inorganisa ng isang tao na wanted umano sa maraming kaso tulad ng pangmumulistiya at pang-aabuso sa mga bata. Kung maalala, una nang inalathala ng US Federal Bureau of Investigation o FBI ang larawan ni Pastor Kibuloy na tumatayong founder ng Kingdom of Jesus Christ, the name of above every name. Liban nito, hindi rin daw makakadalo si Pacquiao sa debate mamayang gabi dahil meron pa siyang nakabinbin na cyber libel na inihain laban kay Kibuloy. Para naman kina Senator Panfilo Lacson at running mate na si Senate President Tito Soto ay hindi rin dadalo
dadalo sa debate dahil sa unang pag-endorse ni Kibuloy sa mga karibal na si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Mayor Sara Duterte Carpio. Si Vice President Leni Robredo ay nagpaliwanag naman ng kanyang kampo na ang hindi pagdalo sa debate ay dahil sa dati nang nakatakdang schedule nila sa pulong ng mga leader at supporters sa Panay Island. Ayon pa sa spokesperson ni Robredo, hindi raw sila umaatras sa mga debate at interview kahit sino pa ang organizers. Samantala si Marcos naman na hindi dinaluhan ng ilang imbitasyon na debate ay tuloy naman ang pagdalo batay na rin sa kumpirmasyon ng kanyang tagapagsalita. Kinumpirma naman ni Labor leader Leody D. Guzman, presidential candidate ng Partido Lakas ng Masa, na dadalo siya sa debate mamaya kahit alam niyang home court ito ni Marcos dahil para sa kanya, obligasyon daw niyang ipresenta ang kanyang plataforma di gobyerno. Samantala si Mayor Isko Moreno naman ng Aksyon Demokratiko ay hindi naman makakadalo dahil sa nagkataong pag-iikot nila sa mga probinsya ng Samar hanggang bukas araw ng Miyerkules. Samantala, babalikan natin mamaya mga isyu pa rin sa politika. Sa ibang balita naman, ang Pangulong Rodrigo Duterte tulad ng mga nakagawian tuwing araw ng Lunes ng gabi, muling humarap naman sa kanyang Talk to the Nation at ilang mga isyu at mga polisiya ng gobyerno ay nilhatid ng Pangulong Duterte kasama mga miyembro ng IATF. Ang naturang pulong ng IATF kagabi ay tinutukan naman ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, bandang alas 10 kagabi ay muling humarap si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang regular na Talk to the People tuwing Lunes ng gabi. At syempre, sumentro ang naging talakayan sa pagtugon pa rin ng gobyerno sa COVID-19. At dito nga ay nagbigay ng kanyang ulat itong si Health Secretary Francisco Duque III kung saan kanyang sinasabi na ang Pilipinas na ngayon ay nakaklasify o may ituring ng nasa low risk sa COVID-19 transmission. Sinabi ni Secretary Duque na ang Pilipinas ay nakapagtala ng negative 2-week growth rate of negative 74% at low risk average daily attack rate na 5.26 per 100,000 individuals. Ayon pa kay Duque na lahat ng rehiyon sa bansa ay nasa ilalim na sa low risk classification except yung umaliban sa Region 11, Cordillera Administrative Region, Region 6 at Region 12 na nasa ilalim ng moderate risk. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Ito naman po yung atin risk classification gamit po yung atin tatlong panukatan, yung pong growth in cases at saka yung average daily attack rate per 100,000 population. Makita po natin nationally, buong Pilipinas, negative 74% na po yung 2-week growth rate at maganda po ito, mababa po, ibig sabihin ito yung bilis o tulin ng pagkalat ng COVID ay ang laki po ng ibinagal. Samantalang average daily attack rate natin from a high risk of 20 plus cases per 100,000 population nasa 5.26 na lang po ito. At ang pagkaibinangga natin itong dalawa, negative 74 sa WGR, 2 WGR, and a 5.26 ADAR, ang katumbas po ay low risk classification. Lahat ng low risk classification except for 4. These are regions 11, CAR 6, and 12, Mr. President. Samantala, sa kanyang pangalita rin ay merong inungkat si Pangulong Duterte kaugnay sa kanyang pagkabahala sa paglipana ng mga pekeng gamot o mga hindi rehistradong medisina sa online, yung tatawag na online selling. At sinabi ng Pangulo na talagang hindi pa secured ang pagbili ng mga mga bagay-bagay, lalo na ng gamot sa online market, online marketing. At ayon pa sa Pangulo, kanyang pinapayuhan ang publiko na iwas-iwasan ang pagbili ng gamot sa mga online sellers at dahil daw ay delikado at hindi nakatiyak at walang kontrol pa rito ang ating pamahalaan. Gusto rin ng Pangulo na mahigita sa 6 na taon ang magiging pagkakakulong ng mga sangkot, yung mga anay kriminal na sangkot sa illegal na pagbibenta ng gamot sa online media platform. Na ito pa naman ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. I would like to advise the Filipino
But we have as yet not perfected dito sa ating internet use paano habulin itong mga kriminal yung gamit. So ang akin is at this time let the networks do their thing. Kung meron silang kumpletong another platform where there can be no cheating or fraud, I am advising the Filipinos, lay off muna kayo dyan sa online. Maraming tulisan dyan. Their imagination can really go wild and think of a violation that is really pangluloko sa tao. Hindi lang bali sana kung mga clothing. Ang problema itong medisina. It is on my top list talaga na itong mga itong nalalo na yung ang tao will take the medicine knowing fully well that in his mind he will get better when in truth and in fact is going to get worse. Yan ang bahagi pa ng babala ni Pangulong Duterte. Ito ay kasunod nga naging pag-uulat ng Food and Drug Administration kaugnay sa mga ibinebentang mga gamot laban sa COVID-19, in particular sa online. Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Raymond, talagang at least marinig natin na tinututukan yung gobyerno sa online dahil talagang grabe talaga yung pagsirit nito popularity, Bombo Raymond, sa panahon ng pandemya. Yung mga tao hindi makalabas, di ba? Online talaga ang focus sa lahat ng mga bagay. Sabi nga rito, nandyan sa online na, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. At ito naman ay sinasamantala ng ilang mga kumbaga mapagsamantalang online sellers dahil illegal na nga, peke na nga yung iba ay triple, quadruple pa yung presyo nila. At yung ibang tao, lalo na siguro yung may kaya rin, pinipilit na lang na mabili dahil sa pag-asa, pag-akala na ito yung makatulong sa kanilang pasyente, mahal sa buhay na tinamaan ng COVID-19. So talagang kapit sa patalim. So sinasamantala naman iyon. So talagang tama ka dyan dahil nga sa mga restrictions, hindi makalabas-labas ang tao para bumili ng mga butika, sa mga butika at mga pharmaceutical stores, Bombo Elmar. So talagang umaasa sa delivery, sa online ordering, Bombo Elmar. Bombo Raymond, ano kaya ang dito para ang payo sa taong bayan? Saan kaya ang mga nararapat na ahensya pa? Iba pang mga ahensya na madaling mag-reach out yung ating mga kababayan pag mga naloloko rin sa online kasi napakahirap actually habulin to, Bombo Raymond, ha? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Hindi naman kailangan na bibili ng lalo yung mga COVID-19 medicines. Dahil kung hindi naman ito inireseta ng iyong doktor, ay hindi mo naman kailangan bilhin yun. At kung may reseta ay doon sa lehitimong mga butika ang bibilhan. O kaya pwede namang may mga LGUs naman na may yung mga rural health units ay baka meron silang supply. Kung wala, ay magpatulong sa doktor na nagreseta ng gamot na yun. Dahil for sure, yung doktor na nagreseta niyan, meron siyang alam na papakukunan ng supply ng gamot na yan, Bombo Elmar. Okay, Bombo Raymond, sa ibang usapin, parang napansin yata natin, para isa ito sa pinakamaikli na Talk to the People na siyang programa ng Pangulo, Bombo Raymond, kumpara sa mga nakalipas, parang napakabilis yung pagtutok natin kagabi, Bombo Raymond. Well, nasa 1 oras at 10 minuto yung naging kabuuan ng Talk to the People ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar. At dahil wala kasi yung ibang mga miyembro ng gabinete na nagbigay ng kanilang achievement or accomplishment reports, Bombo Elmar. So, maigsi lamang, mabilis lamang yung mga nagbigay ng mga kinaukulang opisyal na may kinalaman sa COVID-19 response. O sa akala natin kagabi, meron na magre-resign ng mga cabinet members sapagkat nagbigay na siya ng komendasyon sa mga miyembro ng IOTF, Bombo Raymond. Oo, tama ka dyan. Ang ilan sa kanyang Secretary Vince, Vince, saka si Secretary Duque na doing good daw. At makailang beses niyang sinabihan na stay at dahil kailangan daw siya ng gobyerno ng taong bayan sa paglaban sa COVID-19 sa gitna noong kasagsagan
nabigyan ng mga paulit-ulit mga panawagan na mag-resign itong si Secretary Duque dahil sa ilang mga kontrobersya, Bombo, Elmar. Sa talaga inabangan kay Pangulong Duterte, manggaling mismo sa kanyang mga labi, yung mamutawi sa kanya, usapin sa politika, Bombo Raymond. I'm just curious kung may mga natalakay siya usapin sa politika aside dito sa COVID cases at iba pang usapin na kagabi, Bombo Raymond. Well, wala. Talaga. Inabangan yan. Din yung inabangan ko, Bombo Elmar. Pero wala siyang nabanggit kahit na patikim, pahiwatig. Wala talaga. Sa more on sa pagtugon talaga ng gobyerno sa COVID-19 pandemic for now. Pero abang natin as elections is nearing, so tingnan natin, Bombo Elmar, dahil hindi maiwasan yan si Pangulong Duterte dahil meron siyang mga naunang mga pahayag na kanyang pagsalita laban sa mga di umano'y korupsyon at ilan pa laban sa mga presidential aspirants, Bombo Elmar. Dahil sa tinanong ko yan, dahil sa hanggang ngayon walang kandidato sa pagka-presidente ang administrasyon at aside from that, ang Pangulo ay kandidato mismo sa pagka-senador, Bombo Raymond. Well, hindi na siya, nag-withdraw na siya, Bombo Elmar. Tama. Nag-withdraw na sila. Sabay sila halos ni Senador Christopher Bongo noon na nag-withdraw na ng kanilang kandidatura. So talagang wala pang ini-endorso ngayon na presidential candidate. Wala pa, Bombo Elmar. Yun din yung inabangan din natin na isa. Dahil lalo pat ang kanyang anak mismo na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ay tumatakbo sa pagka-vice presidente, pero hindi naman automatic o hindi naman sinasabi ng Pangulo na suportado na niya ang presidential candidate ng kanyang anak na si dating Senador Bongbong Marcos. So wala pa talaga, hindi pa malinaw, Bombo Elmar. O mamaya pipilitin natin makapanay isang political analyst dahil sa patuloy ang paglabasan nitong mga presidential service, kung anong basa nila at kung nakakabuti ba ito sa ating taong bayan ng mga electorate natin. Maraming salamat sa mga updates na yan kagabi, Bombo Raymond. Yes, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita, iniimbestigahan ng pulisya at militar ang impormasyon tungkol sa mga kandidato na umano'y gumagamit ng mga private armed groups upang maimpluwensyahan ang mga resulta ng darating na halalan sa Mayo and Huwebes. Sinabi ito ng Philippine National Police. Sinabi ni PNP spokeswoman Colonel Jean Fajardo na mga police at military-focused operations ay patuloy na nagsisikap na kilalanin at hadlangan ang anumang marahas na pagtatangka ng mga private armed groups. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang AFP sa PNP at Commission on Elections sa pagbabantay sa 46 na lungsod at munisipalidad na itinuturing na posibleng hotspot ng eleksyon. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Ramon Zagala na 7 lungsod at 39 na bayan na karamihan mula sa Mindanao ang natukoy na posibleng mga lugar ng pag-alala dahil sa iba't ibang banta tulad ng presensya ng mga rebelding New People's Army o NPA. Tinukoy ng COMELEC ang mga tinatawag na election hotspot na ito para bantayan ng militar at pulisya. Samantala naman, sa politika pa rin, sa ibang balita naman, nalinaw na walang iniendorsong ang Catholic Charismatic Group na El Shaddai nitong si Bishop Chodoro Ted Bacani. At ayon sa kanya, wala daw iniendorso ang El Shaddai ng mga presidential candidate at vice presidential candidates. Dito po naman sa May 2022 elections, si Bishop Bacani ang tumatayong spiritual advisor ng El Shaddai. Ayon kay Bacani, ang ginawang endorsement ni Brother Mike Velarde nitong nakalipas na araw kina dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ay personal lamang. Git ni Bishop Bacani, si Velarde raw ay hindi nagkonsulta sa mga El Shaddai elders o mga leaders sa kanyang hakbang. Aniya, ang lahat daw ng mga miyembro ng El Shaddai ay malaya namang makapamili ng sinumang gusto nilang maging iboto. Narito pang dagdag na paliwanag ng spiritual advisor ng El Shaddai, si Bishop Chodoro Ted Bacani. Nais ko pong magbigay ng mga paglilinaw tungkol sa tinutukoy na endorsement ni Brother Mike Velarde kay BBM o Bongbong Marcos. Ang una ko pong gustong linawin na ito, yung endorsement na yon ay hindi endorsement ng buong El Shaddai. Ito po ay personal endorsement ni Brother Mike Velarde. Si Brother Mike Velarde po ang founder at servant leader ng El Shaddai. Ngunit hindi siya
ang El Shaddai DWXI Partners Fellowship International Incorporated. Ito po ay mas malawak at mas malaki kaysa kanya. At sa kanya pong pag-endorso kay BBM, hindi po niya kinonsulta mga elders, hindi rin niya kinonsulta si Bishop Jess Mercado, na Bishop ng Parañaque, na sumasakop sa Spiritual Center ng El Shaddai. Hindi niya kinonsulta si Father Sunny Declaro, Spiritual Director ng El Shaddai. Hindi niya ako kinonsulta, Spiritual Advisor ng El Shaddai. Kaya po, yun ay personal endorsement niya. Ngayon, si Brother Mike ay may karapatan at may kalayaan na mag-endorse ng sino mang kandidato na gusto niyang i-endorso. Yan ay kalayaan niya bilang isang mamamayan at bilang isang Katoliko. Ngunit, ganun din naman, ang bawat miyembro o kasapi ng El Shaddai ay mayroon din namang kalayaan at karapatan na pumili at mag-endorse ng kanilang kandidato para presidente. Yun po ang gusto kong linawin muna. Kalawa, gusto kong sabihin, ang endorsement ni Brother Mike kay Bongbong Marcos sa aking pananaw ay maling-mali sapagkat kung meron man pwedeng endorse for president, hindi po si Bongbong Marcos sapagkat tingnan niyo po, paano mo namang i-endorse? Kung halimbawa, si Hitler ay may anak, pagkatapos noon, nagpakamatay si Hitler, pagkaraan na ilang taon, kumandidato yung kanyang anak bilang presidente ng Alemanya. Sa palagay ninyo, iboboto ba siya ng mga Aleman bilang pinuno nila pagkatapos na panguna ng diktador sa kalagim-lagim na nakaraan yung kanilang bayan? Tapos po, gusto ko namang sabihin din, tingnan ninyo, si Bongbong Marcos ay naghahanap daw ng pagkakaisa, ngunit hindi pinagsisisihan. At ang kanyang pamilya hindi pinagsisisihan ang kanilang ginawa noong nakaraan martial law, yung pandarambong na naganap noon, na hindi na may pagkakaila. Bilyon ang mga nadambong noong panahon na yon. Hindi lamang po milyon, at marami nang nakuha muli ang gobyerno. Kanya, mali po yun. Kanya, sa lahat ng mga kasapi ng El Shaddai, malaya kayong pumili ng inyong gustong piliin para presidente. Yan ang tulong pagpapaliwanag ni Bishop Teodoro Bacani, Spiritual Advisor ng El Shaddai, at patuloy nating inaantay din ang magiging kasagutan ng kampo ni dating Senador Marcos doon naman sa mga pahayag statement ni Bishop Bacani. At sa iba pang mga balita sa oras na ito, nanawagan ng Food and Drug Administration sa mga local government units na magpasa ng mga sariling ordinansa na nagbabawal sa mga sari-sari stores na magbenta ng mga gamot, lalo na ang mga peke. Sinabi ni FDA Officer in Charge, Director General Oscar Gutierrez Jr. na nagiging talamak ang pagbebenta ng mga pekeng gamot, lalo na sa mga sari-sari stores. Pakinggan natin si FDA Officer in Charge, Director General Oscar Gutierrez Jr. Okay. Papakita ko lang po na simula po nung January 13, nakatanggap po kami ng 185 reports na tungkol sa mga sari-sari store na nagbebenta po ng gamot. At gusto ko pong i-report dito na doon po sa 185, 78 po doon ay na-confirm natin na talagang nagtitinda ng medicine in violation po of the Pharmacy Law and FDA Act of 2009. At dito po sa 78 na nagtitinda po ng medicine ay 9 out of 78 po were found selling medicine that were fake medicines po. 13 fake medicines po yung nakita natin and mostly COVID-related medicines po. So in violation naman po ito ng Special Law on Counterfeit Drugs.
So, nananawagan po ako sa mga publiko na bumili po tayo ng gamot doon sa mga FDA licensed drug outlets. Nasabi ko po kanina ay 44,989 po yun, plus yung ating Ron PD, 3,536 naman po yun. Doon po sa aming itong nakaraan na buwan, yung mga drugstore po, wala po tayong nakita na confirmed na selling po na fake medicine po. Wala po. Dito lang po tayo nakakita sa mga sari-sari store. Ngayon po, kung makikita po natin, kung yung sa counterfeit law kasi, meron po yung penalty of imprisonment. Mere possession po of counterfeit drugs, 6 months to 1 day po ang imprisonment. Mere possession po. Ito po, nagpa-file po tayo ng report of violation po kung ito ay drugstore. Kasi may lisensya sa atin, dumadaan po ito sa due process po sa legal center po ng FDA. Of violation po kung ito. Yan ang payag ni FDA Officer in Charge, Director General Oscar Gutierrez Jr. Tiniyak naman ng Department of the Interior Local Government Secretary Eduardo Año na maglalabas ito ng memorandum na mag-aatas sa mga LG na magpasa ng ordinansa. Nabahala rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkalat ng mga peking gamot, kaya inuutos ito sa mga kapulisan na agad nilang kasuhan ang mga napatunayang nagbebenta ng mga peking gamot. Pakinggan naman natin na si DILG Secretary Eduardo Año. Sir, we will support the FDA through a memo circular to our LGUs to have this campaign against the selling of fake medicines up to the level of the sari-sari store. So we will intensify this and make sure that our LGUs will join this campaign to get rid of these fake medicines because they are dangerous to the health of our constituents. So we will coordinate with the FDA for the issuance of the appropriate memo circular, Mr. President. Ang pahayag naman ni DILG Secretary Eduardo Año. Samantala sa kaugnay pa ring balita at muling binigyan din nga rito ng Food and Drug Administration 371 na yung lumalabag na mga online post na natukoy sa internet to yung nagbebenta ng mga gamot particular na sa tinawag nila yung kumpanya Lazada, Shopee at Facebook noong Pebrero ng taong kasalukuyan. Ito raw ay halos 2 beses ang bilang na netala ng FDA noong taong 2020 nang tanggalin lamang nito ang 189 violative post. Ito ay ayon naman sa ginawang pagkumpirma ng FDA Deputy Director na si Oscar Gutierrez. Samantala 1,642 yung mga lumabag daw ang tinanggal din noong nakalipas na taon. Ibig sabihin, nakapagtala sila na megit 700 mga porsyentong pagtas daw sa pagtanggal naturang mga lumalabag daw sa mga patakaran o panluloko nung nakalipas naman na taong 2020. Sinabi pa ng FDA ay nakipagsosyo na sa Facebook at binuo nila ang FB Consumer Police Channel o CPC. Magbibigay din ito sa FDA na magulat pa ng content na maaaring direktang lumalabag sa mga patakaran ng plataforma ng social media at tatanggalin nung kinaman ay tanggihan ito dapat. Pinapanuhan din nila at paalala pa nila sa publiko na tanggalin ang mga online shop na ito. Maraming magnanakaw daw sa online shop at talagang gumagawa ng kalokohan ang ilang tao pero meron naman talaga na mga lehitimo ayon pa rin sa paglilinaw ng Food and Drug Administration. Samantala naman, kinansila ng Court of Tax Appeals ang 453 million pesos na tax liabilities ng isang malaking general merchandising company dahil sa kabiguan ng Bureau of Internal Revenue na sundin ang sarili nitong audit guidelines. Isinaad ng 3rd Division ng Korte na ang deficiency tax assessment ng Metro Main Star Asia Corporation o itong SM Mall of Asia dyan sa may Pasay City ay isinagawa ng mga hindi otorisadong revenue officer. Ang mga record ng korte ay nagpakita na ang pinuno ng Large Taxpayers Service o LTS ay naglabas ng isang letter of authority na nagtalaga ng investigasyon ng kumpanya sa isang group of examiners. Kasunod nito, ang parehong kaso ay muling itinalaga sa isa pang hanay ng mga examiners sa bisa ng isang memorandum order na nilagdaan naman ng isang division chief ng LTS.
Idiin ng korte na hindi maaring palitan ng isang memorandum ang letter of authority gaya ng itinalaga ng Revenue Memorandum Order 4390. Bukod dito, sinabi nito ng isang division chief ay hindi isa sa mga pinahintulutan ng Commissioner of Internal Revenue na mag-issue ng mga letter of authority. Samantala muna sa ibang balita, mga kabombo kay Star Nation, yung kakulangan pa rin ng mga health workers, hindi pa rin daw nare-resolba kahit bumaba na ang kaso ng mga hawaan. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Ibinunyag ng Alliance of Health Workers o AHW na halos double duty pa rin araw-araw ang binubuno ng kanilang mga miyembro kung saan hanggang 16 hours kada araw ang trabaho ng ilang mga health workers sa mga ospital dahil pa rin sa problema sa understaffing ng mga pasilidad. Ayon pa kay AHW President Robert Mendoza, wala pa rin naging pagbabago ang sitwasyon ng mga health workers kahit bumababa na ang mga kaso ng hawaan. Pagbabahagi pa nito, dati nang may chronic understaffing kahit nung wala pa ang pandemya at lumala pa nga ito ng mga nakalipas na 2 taon. Nilinaw din ni Mendoza na hindi lang sa Metro Manila nangyayari ang ganitong sitwasyon, kundi maging sa iba pang mga rehiyon. Samantala, nanawagan naman ang pinuno ng naturang grupo hinggil sa mga utang na benepisyo na hanggang sa panahong ito ay hindi pa rin umano na ipagkakalob kahit sunod-sunod na pagdinig na ang isinagawa ng Kongreso, partikular na ng Senado, kaugnay pa rin ng naturang benepisyo para sa kanila. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, si Dr. Clarita Carlos, isa pong kilala na political science professor diyan po naman sa University of the Philippines. Magandang umaga sa iyo, Dr. Carlos. Si Bombo Ilmar yung kasama, si Bombo Jane. Kumusta na po kayo, Dr. Carlos? Okay lang. Kumusta kayo dyan? Naman po, hindi man po kayo ngayon, itong panahon ng halalan, matulungan sana kami ngayon, pati yung ating publiko lang, itong mga viewers natin sa Facebook at YouTube channel, kaugnay sa balitang-balita ng ito naglalabas ang mga survey, Survey, halos 3 buwan pa yata tayo bagong halalan. Itong mga survey na to, anong dapat maging mode ng ating mga kababayan dito? We have to accept this hook, line, and sinker ba? Paniwalaan kaagad? Paano dapat ang approach natin dito, Dr. Carlos? Well, kasi 2 uri ng survey. Merong tinatawag na scientific surveys at meron yung survey lang. You know, like tumayo ka lang dun sa harap ng mall tapos pinagtatanong mo lahat ng okay, naka-green. Okay? I'm exaggerating to make a point. Ang survey kasi, 2 ang kailangan dyan para maging katanggap-tanggap siya. Una, na representative siya ng 65 million qualified voters. At pangalawa, na yung question na tinanong ay hindi nakangiwi sa any direction. Ngayon, pag hindi mo ma-comply ang 2 requirements na yan, they're just numbers. So, I don't know why palagi natin dinidiscuss yan at ginagawa natin pivot ng ating buhay. Babanggit mo yung representative of the electorate, kung siya 64 million, Kaya pala sinasabi ng iba, hindi naman kami napasama dyan. Minsan, 1,000 lamang, 2,000. Professor Carlos, ganun po bang yung binabanggit? Kasi sabi lang, hindi naman, ever since na may panganap sila, hindi naman pumunta sa amin dito yung isang nagsusurvey po, Professor. Kasi yan ang assumption Siyempre, unang-una, hindi mo naman matatanong yung 65 million qualified voters. So, i-assume mo na parang cake yan na kapag nagtanong ka ng 1,200 o 1,600 kung ano man yung sample niyan, ay nakuha mo na yung damdamin ng 65 million. Kanya nga kung dapat mong masusing imbestigahan kung saan ang galing yung 1,200 at saka 1,600. Kasi kung hindi siya representative, then isa lang siyang parang cake yan Isang part lang ng cake ang nakita mo. Paano kung yung cake merong marshmallow, may tsokolate, may fruit, di ba? Baka yung nahiwa lang na cake yung may marshmallow. Nakuha mo? So, hindi siya representative. Opo. Marami pong mga survey ngayon naglalabasan pag itong halalan. Paano bang natin dito? Sinang paniniwalaan namin o sa mga publiko natin? Para mag-ingat sila. Ito, kasi nangiging headline. Ito, number 1 ngayon sa bagong survey. Ito na naman. Isang, gano'n po. Paano po, Professor?
Well, unang-una, wag nyo nang pag-usapan bilang journalist, no? Pangalawa, survey lang naman wala lang yan, para lang litrato yan sa isang araw na tinanong ka. Pero talungin ka uli, dapat sunod-sunod na tanong sa'yo hanggang May 9. Kasi minsan yung sinabi mo ngayon, ano ba ngayon, February 15, iba yung gagawin mo sa May 9. Nakuha mo? That's Yung good, sinabi mo at saka yung ginawa mo sa May 9, hindi siya magkadugtong. Okay. That's a good Huwag nyo na point. kasing i-discuss yan It's a waste of time to even discuss it, di ba? Okay, sa mga dating mga halalan, pag ganitong 3 months to go pa tayo hanggang Mayo, talagang nagbabago. Kasi susugang ko lang binabanggit mo, magbabago yung mga survey na yan. Ganun po ba doon mismo sa actual na voting na, Professor? Well, depende kasi kung anong ilang percentage ng 65 million voters magpapalit ng isip Hindi ba? Inaasahan natin pag nadinig nila itong mga kabobohan at katalinuhan nitong mga 10 kandidato ay magbabago sila ng isip. Pero minsan, yung iba hindi nagbabago ng isip. Kunyari, napili mo na sa ganito, miski siguro anong sagot niya, bobo o hindi bobo, ay yun ay napili mo, hindi ka na magbabago. So, meron namang sa isang banda, meron namang mga iba na magbabago pa din ang isip nila, depende doon sa nadidinig nila sa mga kandidato. Okay. So, sa naman ng mga presidential debates, mga presidential aspirants, nakakatulong ba ito? Halimbawa, hindi dumating isang kandidato, mababawasan ba yung confidence sa kanya ng mga voters? Makakatulong ba ito sa mga pagsagot niya? Gaano kahalaga itong mga debate na pagdalo ng mga presidential candidates, Dr. Carlos? Well, kasi hindi lang naman iisa yung publiko Maraming publiko. There are many publics. So, sa akin, ikiber ako kung dumating ka o hindi. Pangalawa, usually naman di ako nanonood kasi 3 oras yan, ang tagal-tagal niya. So, iba-iba yung publiko. So, may publiko na nagpe-pay attention dyan, merong publiko na wala lang sila. They go about their work and they don't really care. So, depende, di ba? Iba-iba ang publiko, hindi lang iisa ang publiko. Okay, ang aking partner si Bombo Jane baka may iba pang gustong talakayin din. Ikaw po nakatutok din sa iba pang mga usapin, hindi lamang sa bansa sa ibang mundo rin. Mga kalakaran din, geopolitical na mga usapin. Bombo Jane, your question to Dr. Carlos, go ahead. Alright, Professor, good morning po sa inyo. Sa ibang usapin naman po, Professor, sa ibang bansa, sa tingin nyo, kung sakali ang impact kung matuloy ang invasion ng Russia sa Ukraine sa buong mundo at sa Pilipinas, Professor? Less likely na matuloy yun kasi yung Western countries lang naman yung sila yung warmongering Sila yung nagbi-build up noon nung tinanong nga yung sino ba ito, si Blinken kung kailan yung invasion, sabi niya very soon. Oo. Kasi ang dami kasing bobo at hindi nagbabasa ng kasaysayan no? Tsaka hindi sinusundan yung mga nangyayari doon. No? Kasi yung NATO, North Atlantic Treaty Organization, nagpromesa na talaga sila sa Russia nung nag-break up ang Russia noong 1989 na hindi sila mag-expand para ma-include yung mga dating Soviet republics. Sila yung bumaliktad sa kanilang promesa, no? Pero mismong yung mga nandoon, yung Italian leader, si Draghi, sabi niya na wala namang army yung NATO, na napaka-weak niyan. Si Macron din, yung kanilang French president, sinabi NATO is dead. So, alam mo, ang dapat pakinggan natin dyan, si Macron, yung leader ng France, at si Zelensky, yung leader ng Ukraine. Kasi nagagalit din si Zelensky. Bakit binibit yung drums of war ng Amerika when talaga namang hindi naman ganun talaga ang gusto ni Putin, no? So, kailangan mapanuri tayo dyan kasi lahat ng Western media parang gusto nilang magkagera. Kakaalis nga lang nila sa Afghanistan akala ko ba sawa na sila sa gera. Ngayon magtitinda na naman sila ng armas, di ba? Naalala ko, binabanggit mo si Macron ng France, tumungo pa ito sa Russia at tumungo din ng Ukraine. Yung impact naman sa usapin ng oil, kasi parang malaki talaga ang produkto ng Russia sa supply ng crudo. Paano ang impact naman ito kung sakasakali na matuloy yung invasion dyan sa Ukraine, Professor Carlos? Well, yan ang dapat pag-isipan nila kasi 40% ng energy needs nila nanggagaling sa Russia. No? Kaya nga tumulong na yung Japan dyan dahil nagbigay ng LNG, no? Liquefied natural gas.
Kasi nga, nagpe-prepare sila na baka i-withdraw ng Russia yung... Ang hirap sa kanila, and this is not really to side with Vladimir Putin, ay masyado nilang binabasto si Vladimir Putin after the breakup of the USSR. Na hindi naman dapat, no? Napansin ko sa mga report about 40 na yata ng mga bansa na pinalista yung kanilang mga nationalities, mga nationals and citizens. Ang gobyerno dapat na ba? Kasi may sinasabi, may about tayo 300 plus na mga OFW dyan lamang sa Ukraine. Pero as of now, we are wait and see, Dr. Carlos, ma'am. Maganda nga yun sa atin kasi more rational yung sa atin dahil alam natin na yung US lang talaga ang gumagawa ng giyera. Diba? I'm sure alam nyo na yan, yung ginawa nila sa Vietnam. Sila yung gumagawa ng okasyon, diba? Yung ginawa nila sa Iraq, diba? Sabi nila, merong WMD sa Iraq. Tapos sasabihin nila, katakot-takot na yung namatay, thousands na yung namatay. Tapos sabihin nila, ay mali, wala pala. So, kailangan tayong mapanuri, wag tayong sunod ng sunod sa mga sinasabi ng mga Amerikano. Diba? Alright, thank you very much po sa mga pananaw niyo po. Matalinong mga pag-analisa sa mga usapin ngayon sa ating bansa, sa iba't ibang dako ng mundo. Dr. Clarita Carlos, Political Science Professor, UP, University of the Philippines. Maraming salamat. Ingat po kayo, Dr. Carlos. Sige, good morning sa inyong dalawa. Good morning din po, mga kabombo. Kay Star Nation yan po, si Professor Carlos ng UP. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nasa kabuuang 7,051 na mga turistang baniyaga at balikbaya mga Pilipino ang dumating sa bansa mula ng tanggalin ng quarantine policy para yan sa mga fully vaccinated foreign travelers mula sa mga visa-free countries sa gitna ng pandemya. Ayon kay Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, sa 7,051 arrivals, nasa 45% dito ang mga balikbayan na itinuturing na mga turista dahil sila ay may foreign passports. Idinagdag pa nito ang mga nangunaanyang arrivals sa mga international travelers ay mula sa Amerika, sinundan ng Canada, United Kingdom, Japan at Korea. May ilang na nagpunta sa bansa upang tumulong sa mga biktima ng Typhoon Odette, vlog at may significant number din ng mga business travelers, habang iba naman ay umuwi para makasama ang kanilang pamilya at loved ones dito sa Pinas. Maalala na nagbukas ang borders ng bansa para sa business at leisure travelers noong February 10. Tanging ang mga fully vaccinated na foreign travelers lamang ang pinapayagan na magkapasok sa bansa na hindi na kailangang mag-quarantine, subalit kung magpakita ng sintomas, kailangang mag-self-monitor sa loob ng 7 araw mula nang dumating sa bansa. Samantala, abangan pa ang detalye, paliwanag ng mga Metro Manila mayors kasamang MMDA sa pagsailalim pa rin sa Alert Level 2 o manatili ang National Capital Region. Bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, paliwanag muna ng Metro Manila Development Authority at mga Metro Manila mayors kung bakit extended pa rin ang Alert Level number 2 sa lungsod o kaya naman ay buong Metro Manila. May follow pa dito si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Jane, tama nga kayo na mananatili sa Alert Level 2 ang buong National Capital Region o NCR hanggang sa dulo ng buwan ng Pebrero. Ayon kay MMDA General Manager at OIC Chairman Romando Artes, napagpasyahan ng Metro Manila Council na paratilihin sa ilalim ng Alert Level 2 ang NCR dahil napag-alaman sa ulat ng Department of Health na nadagdagan pa at ngayon ay nasa 13 pa ang mga LGU na na-classified bilang moderately. Isa rin sa mga kinukonsiderang dahilan ng mga kinaukulan sa pagkapanatili ng natulang alert level dito sa rehiyon ay ang pagsisimula ng panahon ng pangangampanya na para sa national at local election sa darating na Mayo, kung saan ay maraming tao ang nagisiksikan na posibleng pagmulan ng mga super spreader event ng COVID-19. Kung kahit binabantayan ito ngayon ng mga alkalde upang agad
agad itong maaksyonan kung sakaling magkaroon ito ng epekto sa bilang ng mga kaso ng naturang virus sa NCR. Tiniyak naman ni Artes ang kahandaan ng mga LGU dito sa NCR kung sakaling muling ibabasa ito sa Alert Level 1. Kaugnay niyan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni MMDA General Manager at OIC Chairman Romando Artes. Pagpasa po ng Metro Manila Council ng isang resolution na nag-request na i-retain po muna under Alert Level 2 ang NCR. Ang basihan po ng ating mga mayors ay pagkakaroon ng 5 lamang po out of 17 LGUs ang na-classify pa po under low risk, meaning 17 LGUs po ang nasa moderate risk pa. Ngayon naman pong gabi, mahal na Pangulo, nag-usap po kami, Director Gloria Balboa ng DOA, at sinabi niya po sa akin na nabawasan pa po yung 5 na low risk dahil po meron pa po isa na ngayon ay classified na rin at moderate risk. Kinonsider din po, mahal na Pangulo, ng ating mga Metro Manila ang start po ng campaign para sa national petition na nakita po naman natin na marami pong tao na nagsisisikan at posible po na maging super spreader event. Yes, Yan ang tinig ni MMDA General Manager at OIC Chairman Romando Artes. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa ilalim ng Alert Level 2 ay papayagan pa rin na mag-operate hanggang 50% limited capacity ang mga indoor at 70% naman para sa mga outdoor capacity sa lahat ng mga business establishments na nasa rehiyon. Magpapatuloy din ang unti-unting pagbabalik ng expansion na phase ng limited face-to-face classes dito sa NCR sa mga lugar o sa iba pang mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2. Ayon yan sa Department of Education ng Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Marlene, I'm just curious kung meron na bang abiso yung MMDA kung pagsapit ng March may Alert Level 1 ng Metro Manila. Ang basihan ng mga Metro Manila mayors ay dahil daw sa kampanyahan. Pero take note Bombo Marlene, pagsapit ng Marso, mas lalong masaya, lalong magulo, dahil sa yung mga local candidates na sama-sama na yan, pati national. So anong mood dito? Meron ba sila sasabihin nila na pagdating ng March, manatili pa rin tayo o mag-change na to Alert Level 1 na mas marami na ang kampanyahan dahil sa mga lokal na kandidato, Bombo Marlene? How's that? Yes, Bombo Elmar. Actually, sa ngayon, wala pa silang inilalabas na abiso. Kaugnay nga sa mga posibleng maging hakbangan ng mga kinuukulan sa susunod na buwan ng Marso. Pero ngayon kasi, ang sinabi ni General Manager Romando Artes na sa ngayon, Alert Level 2 muna ang buong NCR at ang iba pang mga lugar, habang sinasabi naman na handa pa rin ang mga local government units kung sakali mang ibaba sa Alert Level 1 ang rehiyon at iba pang mga lugar dito sa Pilipinas. Bale, yan, Bombo Elmar, ay aabangan natin sa mga susunod na i-anunsyo pa ng mga kinuukulan o ng pamahalaan, Bombo Elmar. Dahil tanong ko yan kasi hindi maiwasan talagang super spreader events posible. Itong mga mass gathering, lalo itong kampanyahan. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Maraming salamat mula dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pang mga balita naman, mahigit 300 kabahayan tinupok ng apoy sa Quezon City. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galay. Natupok ang nasa 300 na kabahayan matapos ang pagsiklab ng malaking sunog sa residential area ng Barangay Paligsahan sa Quezon City kagabi. Mag-aalas 10 kagabi nang sumiklab ang sunog sa Maria Ignacia Corner Don A. Roses Avenue sa nasabing barangay. Mabilis na kumalat ang nasabing apoy dahil halos lahat ng mga bahay doon ay gawa sa light materials. Itinaas ng Bureau of Fire Protection o BFP sa Alarm Level 2 ang nasabing sunog kung saan mahigit 2 oras bago tuluyan itong naapula. Tumulong na rin ang mga bumbero mula sa kalapit na lungsod para agad na maapula ang nasabing apoy.
Tinatayang aabot sa mahigit 600 na mga individual ang naapektuhan ng malaking sunog kung saan nagpalipas ang mga ito ng magdamag sa kalapit na covered court ng barangay. Hinatira naman ng tulong ng local government unit ng Quezon City ang mga biktima ng nasabing insidente. Patuloy pa rin na inaalam ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng nasabing sunog. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Samantala, kuha muna tayo ng updates sa ilang mga local government units sa Metro Manila kaugnay naman sa pagpapalawak pa nitong limited face-to-face classes. May nakuang impormasyon ng Star FM Manila. Nadagdagan pa ng 4 na mga pampublikong paaralan ang isinama sa nagpapatuloy na limited face-to-face classes sa lungsod ng Valenzuela. Ang 4 na mga paaralang ito ay ang Coloong Elementary School, Isla Elementary School, Karuhatan West Elementary School at Constantino Elementary School. Ayon kay Dr. Meliton Zorbano, Division Superintendent ng DepEd Valenzuela, mga piling estudyante mula sa Kinder, Grade 1, Grade 2 at Grade 3 ang nagbalik na sa kani-kanilang mga classroom katulad ng naging setup sa naunang 2 eskwelahang binuksan kamakailan. Nasa 205 na mga estudyante ang nakibahagi sa limited face-to-face classes kung saan 49 sa mga ito ay mula sa Karuhatan Elementary School, 6 na po mula sa Coloong Elementary School, 34 mula sa Constantino Elementary School at 62 naman mula sa Isla Elementary School. Dagdag ni Zorbano, tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes lamang mula alas 7 hanggang alas 11:30 ng umaga ang magiging pasok ng mga estudyante sa mismong eskwelahan at ang mga natitirang araw naman ay mananatili sa distance learning. Nakatakda naman na magbalik classroom na rin ngayong araw ang mga estudyante sa Grade 4 hanggang Grade 6 sa Tagalog Elementary School at Disiplina Village Bignay Elementary School. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Samantala naman, libo-libong nabiyayaan ng Quezon City Government sa health insurance program ng syudad at may benepisyo din na nagkakalaga ng 100,000 pesos. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Kabilang na sa health insurance program ng Quezon City Government ang mga non-plantilla employees at yung mga nagtatrabaho sa ilalim ng special projects. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, kinikilala ng pamalang lokal ang kahalagahan ng health and safety ng buong workforce ng syudad. Kaya mahalaga ding mabigyan ng proteksyon ang mga ito sa pamamagitan ng health insurance. Binigyang diin ni Mayor Belmonte na ang nasabing inisyatibo ng pamalang lokal ay para matiyak na ang lahat na nagtatrabaho sa syudad, anuman ang kanilang employment status, ay nasa maayos na pangangatawan nang sa gayon makapag-deliver ang mga ito ng epektibo at episyenteng serbisyo sa mga Q-citizens. Kabilang sa nasabing program ang lahat ng full-time contract of service job, job order at consultant employees, executive at legislative branches na nakapagsilbi ng hanggang 6 na buwan na tuloy-tuloy o uninterrupted service. Ayon naman kay Ronald Tan, ang officer in charge ng Quezon City Human Resource Management Department, sa ilalim ng nasabing programa, nasa 13,000 eligible non-plantilla workers ang nabigyan ng health benefits. Kasama dito ang benefit limit na hanggang 100,000 pesos per member per year. Kabilang sa nasabing benepisyo ang annual physical examination, emergency care services, hospitalization or inpatient care at outpatient services, insurance, pre-existing and critical illnesses, and life insurance. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nagpadala ang Amerika ng karagdagang 8 pang F-15 na fighter jets sa Poland. Sinabi ni Poland Defense Minister Mariusz Błaszczak, ang nasabing may plano ay bilang depensa sa Russia sa posibleng pag-atake sa Ukraine. Noong nakarang linggo ay mayroon ng naunang 8 eroplano. Dumating na rin sa Poland ang nasa 1,700 na sundalo ng Amerika na nakaantabay sa anumang hakbang na gagawin ng Russia.
Samantala, mas pinaigting pa ng mga kapulisan ng Ukraine ang ginagawa nilang seguridad ayon kay Ukraine Police Chief Ihor Klimenko na ilalagay nila ang mahigpit na pagbabantay hanggang February 19. Ilan sa mga paghihigpit ay ang pagdagdag ng mga kapulisan na magpapatrolya sa kalsada, pagdagdag ng centers na magmomonitor ng kalagayan, magtatalaga rin sila ng mga kapulisan sa mga pangunahing infrastructures at mga pampublikong opisina. Paglilinaw din ito na hindi dapat magpanik ang mga tao dahil para na rin ito sa kanilang seguridad. Samantala naman, Filipino community sa Ukraine hinahanda na ang kanilang magiging flight sakaling lumusob ang Russia. May nakuhang impormasyon ang Star FM Bacolod. Pinaghandaan na sa ngayon ng mga Pinoy na nakabase sa Ukraine lalo na ang posibleng paglusob ng Russia. Pinangangambahan nila hindi lang ang sakaling casualties kapag lumusob ang mga ito, kundi pati na rin ang posibleng pagkawala ng mga trabaho sa kanila lalo na dahil malayo sila dito sa Pilipinas. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Ukraine, Ana Sam, patuloy naman sa ngayon ang kanilang paghahanda at sakaling lumusob ang Russia ay pinaplansa na ang kanilang flight upang makaiwas sa naturang banta. Willing naman yung embassy na magparipat or pupunta sa borders ng Ukraine going to Poland, parang ganun. Sa ngayon, nakadeploy pa rin ang mahigit 100,000 troops ng Russia sa border ng Ukraine. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Puspusan ngayon ang ginagawang pagkasanay ng Gilas Pilipinas para sa paghanda sa FIBA World Cup Asian Qualifiers gaganapin na po yan Pebrero 24 hanggang 28 sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Ayon kay Gilas coach Chat Reyes, dinagdag pa nila si Francis Lebron Lopez na siyang pinakahuling napili ng Samahang Basketball ng Pilipinas na makakasama sa national team. Isinagawang ensayo ng national team sa Moro Lorenzo Gym, Ateneo de Manila University Campus. Nakasama na ng 18 anyos lamang na si Lopez sa Gilas Pilipinas noong FIBA Asia Cup Qualifiers noong Hunyo sa Clark, Pampanga. Nakasama na rin ng Gilas bilang assistant coach si dating Gilas Pilipinas player Mark Pingris. Magsimula ang laban ng Gilas kontra South Korea na maigpit na karibal Pebrero 24 habang harapin naman ang Pilipinas ang India at New Zealand Pebrero 25 at 27. Sa Pebrero 28 naman makakaharap ng Pilipinas ang South Korea muli. Kwalipikado na sa World Cup ang bansa dahil naman isa sila sa mga host countries kasama na ang Japan at Indonesia. Bombo Entertainment News. Unang Pinay na wagi sa Miss Summit International balik bansa, baon ang unang korona ng Pilipinas ngayong taon. May pagulat ang Star FM Baguio. Balik bansa na ang kauna-unahang Pinay na nagwagi sa Miss Summit International na si Nika Zosa. Ito nga ang unang international crown ng bansa para sa taong 2022. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 23-year-old beauty queen, inamin nito na nagulat siya ngunit thankful dahil marami umano itong pinagdaanan ng mga COVID-19 restrictions bago makamit ang pinaka-inaasam nitong corona. Dagdag din nito na di niya inaasahan na ngayong taon magaganap ang nasabing pageant at isang linggo lamang ang ginawa nitong preparasyon. You know, I was really shocked but thankful also that Philippines won. I have been through a lot because there's a lot of restrictions. To be honest, I have been preparing for the pageant for 3 years now. I didn't know it was really going to happen this year. I was given a 1-week preparation. I think I gave justice to my designers, to my family. I'm just elated that Philippines was crowned as the first Miss Summit International 2022. Kinig ng Pinay Miss Summit International 2022 na si Nika Zosa sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio. Hello Star Nation, I am Nika Zosa Nabua, your Miss Summit International 2022, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Habang sadsad ang halaga ng piso kontra dolyar, ito'y kasunod na rin nga dito ng mahigit piso na naman na all price hike, lalo na sa krudo. Ang halaga po ng isang dolyar, 51 pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 58 centavos. Singaporean dollar, 38 pesos and 12 centavos. Ang euro, 58 pesos and 20 centavos. Saudi Riyal, 13 pesos and 68 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang